kung so, di ba kayo magkakata 3,000 ka? lang ng personal ang tauhan ng hangin siyang ito bakit? para madaling kontrolin di ba? para gawing sindikato sa muna Ayan, isang magandang-magandang araw o gabi sa ating lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang-maligayang pagbabalik sa ating channel. Eto mga kababayan, magandang uh, gabi muli no, sa lahat at uh, mahalaga po ngayon ang ating pag-uusapan. Ating pong uh, aalamin, no, lalaliman po natin sa pagtuklas uh, kung bakit po ito Bakit lab na lab ng mga ito si uh, Pastor Kibuloy at saka si uh, dating pangulong Duterte ano ho mga kababayan. Ito po ngayon ay uh, base po sa ating ano no, pag uh, re-research at uh, masasabi na rin natin na talagang uh, no mga kababayan masasabi na rin natin na kinakailangan po natin malaman po yung mga ganitong mga behind the scene kumbaga sa pelikula pa, di ho ba? At Speaking of behind the scene mga kababayan ano ho meron lang ako sa inyong uh, kunting ano no i no pero bago ko bibigyan yan ng ano mga kababayan ano ho, ang ating palang pag-uusapan ngayon ay uh, paglutang ni Pastor Apulo Kibuloy inaabangan bakit ginigipit si PRRD at si Pastor at uh, dito nga sa ating thumbnails ano ho Pastor EQ sumagot na no PRRD to trillanes nabutata ng EQ Uh, paano nangyari yun BMR na nabutata si Trillianis ng Supreme Court? At bakit si PRRD yung uh, naging dahilan? Yan po ngayon ang ating tutunghayan, mga kababayan. At papaano rin po sumagot si Pastor Tibuloy? Ano ho? Ganito po yon ano ho? Mayroon po kasi tayong mga napapanood, lalo na yung mga kalaban. At ito nga po ang mga Insaymada Vloggers, ano ho? Marami dyan. <laughs> Maraming mga insaymada vloggers na napapansin natin ano talagang tuwa sila na itong si uh, Pastor Kibuloy ay natatambakan na ngayon ng mga uh, kaso mga kababayan. Uh, dahil nga sa may kaso, kumaga ang tingin na kaagad nila ay kriminal uh, na yung ibang mga vlogger uh, lalo na yung mga lutang-lutang, lutang, mga bangag siguro nakapulburo ano ho, mana sa kanilang amo. <laughs> Eh mga kababayan, talagang hindi sila nagka wala silang kagatol-gatol na ipagpalagay na rin nilang kriminal na itong mga ito. Bagamat hindi pa naman po nahahatulan sa ating korte. Maliwanag po dito ano ho, disclaimer again mga kababayan, hindi po ako vlogger ni Pastor Kibuloy at hindi rin tayo vlogger ni PRRD. Dahil pag sinabi mo pong vlogger po tayo ng mga ito, ay sumasweldo or binabayaran po tayo. Hindi po yan ang totoo. Ang totoo po, vlogger po ako ng Taong Bayan. Kayo po ang aking mga boss dito. Ano ho? So sa inyo po ako, uh, pa na pananagutan. Ngayon, dito sa mga ito na ating binablog, hindi naman dahil sa e, binablog natin sila, si PRRD at si Pastor Kibuloy, e, pinaniniwalaan na kaagad natin lahat ng kanilang sinasabi. Siyempre, di ba? ayon naman, eh, kumplito naman tayo. May mga binigay tayo, binigay sa atin ng uh, may kapal na karunungan. Mata, pandinig, tenga, kung ano pa, di ba? Bibig. Lahat yan, kumplito po tayo. So, nasa atin po ang masidhing pagsusuri. Mga kababayan, ipipresenta ko po sa inyo ngayon, isishare ko po sa inyo yung ating uh, pag analyze kung bakit nagkakaganito ang isang pastor Kibuloy at ito nga pong dating Pangulong Duterte. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. At uh, dadalhin ko po kayo sa pag analyze no? Bagamat wala po tayong mataas na pinag-aralan, pwede naman po natin gawing malalim na pag-uusap ang ating pag-uusapan. po mga kababayan, yan. Okay. So, bago tayo tumungo dyan, no? babatiin ko muna yung mga nandito na nating mga solid talagang ang followers. No? Ayan. Venus Diaz, uh, Jesus Valdipinia, Wang Yuni. Shoutout sa iyo ha. Ayan. Si Venus Diaz, uh, gandang gabi Vimar sa lahat ng mga viewers. Augusto Quincy, ayan. Ati Charilo, ayan. Nandyan lagi sa Ati Charilo, no? present lagi yan. Julmina Ismael. op. Oh! sa uh, nakabasa ako ng kapatid nating Muslim. Abang-abangan ninyo, mga kapatid natin, mga Muslim, especially na po dyan sa... Sino rito yung mga kapatid na mga Muslim na mayroong pong... Uh, narinig nyo na ba yung Jabida Massacre? Sa mga kapatid lang na mga Muslim, ah, Familiar ba kayo sa Jabida Massacre? Mayroon po kasi akong kinukompletong topic dyan. Ha? Mayroon po akong binubuo. No? Kinukompleto ko pa lang ang aking research. Gusto ko kasi buo para ishare ko po sa inyo. Very interesting po ito mga kababayan. At sana, nandyan po kayo. Kasi baka bukas, pag nakumpleto ko po ito mamaya, bukas ilalabas ko po yung tungkol dyan sa Jabida Massacre na yan ang kinaugnayan nitong West Philippine Sea at ang Sabah, Malaysia. Yung Sabah, natatandaan nyo mga kababayan? Java Massacre, natatandaan nyo? Sino ang pamilyar? Yung mga uh, kapatid natin na mga Muslim, baka alam nila yung aking sinasabi tungkol dyan sa Javida Massacre. Mukhang sa tingin ko sa mga nakakaalam po dyan, lalo na yung medyo may mga edad na mas matanda pa sa atin, ay uh, lalo na Muslim ka, alam na alam mo ito, ang history ng Saba, Javida Masaker, at konektado dito ngayon sa West Philippine Sea. Mga kababayan, no? Pag nakumplito ko po ang aking research, any day, no? Bukas o sunod na araw, ilalabas po natin yan. Yung parang masasabi natin conspiracy theory dyan. Okay? Nakita ko kasi ka dito si uh, Julmina Ismaele, Eh. Naalala ko lang eh, mga... Although hindi lang basta Muslim ah, ang concern dito. National concern din po ang ating uh, itatopic itatapik para lahat po tayo. No? Jesus Valdipinia, good evening sa iyo, bro. Yan, a Fox Queen. Pacheco Josephine. Hello po, Pacheco Josephine. Rilimpahan. Ayan. At may update din po tayo ah, ayon doon sa aking ano no, aking balita mga kababayan tungkol nga sa prayer rally, Maisog rally. Ah, mamaya pag ah, bago tayo magtapos, paalala niyo sa akin yung Maisog rally kung saan gaganapin at kailan, no? Spike Limbo, ayan, magandang gabi. Crescenciano Prado, Rene Rama, Dun Pulobe, alias Kuya Pangga. Wow. Kuya Pangga. Emeline Ibuna, Kabatang. Crescenciano Prado. Agapito, Sir Ulario. Alicia Just for Fun. Ganda ang pangalan ni Alicia Just for Fun. G. Matalaro. Aurelio Nitafan. Affectionate Ice Hockey. Ganda naman ang pangalan din ito. ah. Affectionate Isaki. Levis Blog, ayan. Vito Kerol, Robert Labra, Apolinario Sikat, ayan, alam daw pala ni uh, Julmina Ismael. Ano, subscriber ka pala, Apictionit Haki, Isaki. Wow, thank you ha. Nina Joy Abat, ciao, ayan. Agosto Quincy, ayan si Agosto Quincy, no? Mira Rivera, all the uh, Aribib. Tama ba? Jocelyn Perea, good morning daw, sabi niya. Gina Villana Formensilio. Okay. Ayan, nabati ko na yung mga nandito, no? Hindi na po ako maghihiling uh, sa inyo na ilike nyo po, no? Kasi <laughs> may nagagalit po ang ating mga trolls, no? Eh, alam nyo naman, mga trolls, eh. Mahalaga sa atin yung mga trolls. <laughs> sila yung taga ano sa atin, taga neutral. <laughs> uh, si Romy Gar Garcia nandito sa FB page. Ayun, mga nanonood sa FB page natin sa BMR. Uh, sa hindi pa po nakapalo dito sa aking FB page, no? VMR channel din po ang pangalan sa Facebook. I-search nyo lang po. Sabayan po tayo naka-live ngayon dito sa YouTube channel at sa FB page. Parehas po VMR channel. At katabi ko lang po doon sa picture si General Bantag sa FB. Yun po yung profile natin. Okay? Laga tayo mga kababayan. Okay. Hindi na ako ba bahala na kayo mag-like kayo. Hindi ha? Kasi uh, marami nang gagalit na palike daw tayo ng palike. Hingi daw ako ng hinang like. Eh, ko daw mahal ka ah, mahal daw kasi ng halaga ng isang like eh. <laughs> 700 ano 731.4 billion ang halaga ng like nila. Kaya wag na tayong mamilit mga kababayan, sobrang mahal. Kulang-kulang isang trilyon yung halaga ng likes. Yung isang pindot nilang like napakamahal noon kaya wag na tayong maghingi. Okay? <laughs> okay, uh, uh yan? Okay. Uh, sa mga hindi ko pa po, po na babanggit, mamaya na lang ha, sa bandang uh, dulo. Again, sa mga interesado, at uh, sa update kung mayroon bang magaganap, kailan ang magaganap na susunod na prayer rally o yung maisog rally, mga kababayan, abang-abang lang po tayo ano, ho, dito rin po sa ating channel. Mamaya, bago tayo magtapos, ay isishare ko po sa inyo kung saan magaganap ang susunod na prayer rally. At kung Kailan mga kababayan ano ho Kailan at saan ang susunod na prayer rally Gusto niyo bang uh, umattend na mga kababayan <laughs> Baka walang interesado sa prayer rally or sa Maisog rally habang ng Maisog wala na yata eh mukhang uh, wala na akong nakikitang nagko-comment oh Oh wala na wala na yata akong nakikitang nagko-comment ano ho Okay Tuloy na tayo mga kababayan Ito na po ah sa mga hindi ko po nabati, mamaya na lang po ah, bago tayo magtapos. Topic muna tayo, mga kababayan. Ito na po. Ito yung sagot ng abogado ni Pastor Kibuloy, mga kababayan. Sir, ano po ang official statement po ng kampo na ating butihing pastor, Hingil po sa mga turn of events na nangyari po ngayong araw? Well, um we are very calm and we will face all the challenges that are before us today. And uh, ang nangyari kanina is uh, in-implement yung warrants of arrest ni, na na-issue ng RTC Branch 12 at uh, nag-voluntarily uh, nag surrender yung isa sa mga akusado. Uh, tatlo pala sila, si Barangay Kapitan Crescente, Canada, at saka yung si Pauline Canada and Sylvia Simanes. So uh, uh, they have already posted bail and they are now uh, enjoying their temporary liberty. As Ayan mga kababayan, ha? maliwanag dito sinasabi ni Attorney Israelito Turion. Uh, si yung dalawang Canada at saka yung isa no tatlo po sila ay voluntary surrender nakalaya na rin po dahil nag-file po sila ng bail. Nag-post po sila ng bail, mga kababayan. Ano ho? Maliwanag po yan. Hindi po sila inaristo, kundi sumuko po sila. Okay, mga kababayan. Maliwanag po yan. Kinilinaw po natin dito. Abogado na mismo ito na nagsasalita nila Pastor Kibuloy. Tuloy natin, ha? Provided by the rules of work. Attorney, marami kasing uh, lumalabas na balita na inaresto daw. Iba po yung eh, inaresto, iba po yung mapayapang sumuko at pinakain ah, balita ko nga pinaka may, may mga ganong uh, anggulo uh, attorney. Well, uh, actually, uh, voluntary po yung pagano. Gusto nilang harapin yung kaso para magkaharapan na. Ah. And we have actually um advised them na yan ang pinakamagandang move ngayon so that the people would know who is telling the truth and we are really uh, very thirsty for justice and that is why uh, the accused uh, came out voluntarily and succumbed to the jurisdiction of the honorable court Maraming salamat po attorney pero attorney maraming nagtatanong sa ating mga kababayan kaya yeah, sabi dito niya, no kunin ko lang pansin muna si ano ah. Rodsky Gonzales. Mapagpalang gabi, uh, Idol Vimar. Salamat sa patuloy mong pagbibigay ng totoong balita dahil wala na tayong maaasahan sa mainstream media. Maraming salamat din sa iyo, Rodsky Gonzales. Uh, wag nyo na lang kong tawaging idol. Brother na lang, ano ho. Pas, katanggap-tanggap ko yon. Pacheco Josephine, subscriber din pala siya. Maraming salamat ha, sa mga bagong subscribers at bagong kaibigan natin at naniniwala sa atin pong uh, ginagawang tunay at totoong pagbabalita dito noho. Pag-share po sa inyo ng mga kunting mga pag-analyze, mga practical, luhika or logical na mga reaction. Okay? Salamat po. Ay, Tserbie, Sa mga iba pa po, na hindi ko na mababati noho. Uh, mamaya na lang. At abangan niyo mamaya bago tayo magtapos. Lalain niyo sa akin na baka makalimutan ko ha. <laughs> Matanda na tayo, no. Uh, yung kailan at saan yung susunod na prayer rally ng Maisog. Okay po? Nalaman yung order uh, mismo nag-post si uh, Sir Tony sa kanyang Facebook. Parang mukhang malalim ang kanyang mga source doon at nauna pa siyang uh, nag-post ng okay. impormasyon. Masyado nga mabilis sila ngayon hmm. uh, at alam na nila. Uh, actually, uh, kita niyo mga kababayan ha? napansin ni uh, kasamang MJ Mundihar at ni attorney no ho na mukhang napakabilis daw nitong uh, si Risa Honteberos, no nagpost kaagad sa kanyang Facebook aba <laughs> mayroong ano mayroong uh, <laughs> mayroon din yata ang vlogger ito ah mayroon din yata siyang vlogger na <laughs> may mga bubuwit din ang bilis ah aba sige sige tuloy ah uh after the Department of Justice issued a resolution after nearly four year delay, no? Ang petition for review kasi Wait lang mga kababayan ha. Ito po ang mahalaga dito. Hindi lang po tayo basta nakikinig, nanonood ng mga balita, ano ho. Mahalaga po dito mga kababayan. Ito po kasi mga balita ay naibalita na rin po ito, ano ho. Katunayan, uh, galing nga ito sa DZER 1026 at ipinasa sa atin ni uh, kasamang M.G. Mundihar. Maraming salamat, ayan, siya na, nandiyan si kasamang M.G. Mundihar, no? Siya yung uh, nagpasok dito sa, uh, nagpasa nito sa akin na video na to. Uh, at uh, sabi ko, gagamitin ko itong mamaya. Mga kababayan, ganito, ano Minsan kasi nagiging passers-by lang sa atin. Yung ating pinapanood. Yun po yung aming ginagawa dito ng mga vlogger, ano ho? Maingat po namin, uh, tinitingnan yung mga angulo or yung mga puntos or yung mga point na hindi basta-basta nakikita ng normal ka lang na di ba? Hindi ko naman sa minamaliit ang ating mga kababayan. Ano ho. Pero yun po yung isa sa aking ginagampan ng trabaho. No? Yung bang may mga point kasi na napapalagpas natin minsan, di ba? Unless kung paulit-ulit na natin pinapakinggan, Saka pa lang natin, uy, tay ka, may ganito pala. At yon ang napansin ko dito mga kababayan. Kung bakit ko po ito kinuha at ni nireaksyonan na video na ipinasa sa akin mismo ni kasamang M.G. Mundihar. Ayan po siya, yung angkor ng uh, S.E. niyo, ninyo, may sinasabi si attorney, halos dili na po ito ng 4 years. Ha? Mark this one word mga kababayan na, halos dili na po ito ng 4 years. Ituloy natin. Ineakyat ine, ine ineakyat noong January 4, 2021 pa. Eh, na resolve yun. January 4, 2021 pa. So almost 4 years na po. No? Almost 4 years na. January 4, January uh, 2021, 22, 23, 24. O yan, mahigit na po siya. Uh, three years 2025 Januari, ah uh, four years na, okay? Ngayong March 3 of 2024, eh kami naman pagkatanggap namin ng resolution nag-file kaagad kami ng motion for reconsideration because under the rules we could not file a petition for certiorari without exhausting other plain and speedy remedy and since uh, a motion for reconsideration is still available to us. We opted to avail of the same, and uh after that, we filed a motion to defer further proceedings in RTC Branch 12 because we argued that it is within the right of the accused uh, to file such a motion in order for them to be accorded full due process under the law. And this was granted at first by the uh, presiding judge of RTC Branch 12. Eh, bigla na lang uh while awaiting for the ruling of the motion for reconsideration uh, that we filed with the Department of Justice nagpalabas ng order uh, si Judge uh, Bagyo at uh, ipa-implement na niya yung warrant kaagad no on the same day nung nagpalabas siya ng order na yun nag-file kaagad kami ng motion for reconsideration no minadali namin and we were able to beat the 5 o'clock uh, ano ng self-imposed deadline on my part because we were really uh, surprised by the sudden ruling of uh, the honorable presiding judge. And we argued therein that uh, um, the accused or the respondent should be given equal rights kasi nung petition for review po, halos four years po, iyan yan uh, nakabimbin sa Department of Justice. And if you will follow Tatad versus Sandigan Bayan, uh, in the Supreme Court there ruled that the accused has the right to speedy disposition of cases. Eh, yung sa Tatad case, halos tatlong taon lang ang delay ng kanyang uh, preliminary investigation. Dito po sa Department of Justice, no, more than three years po siya nakabinbin doon, halos four years na po kaya nga one of the grounds na isinight namin is the violation of our clients' right to speedy disposition of cases. what is good for the gander should also be good for the goose. kung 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 may rights po yung complainant, may rights din po yung accused. at saka uh, hindi naman po pata sa tingin namin na pinabayaan yung kaso for more than three years doon sa Department of Justice at gusto namin na marul sana yung motion for reconsideration at ilang araw pa lang ang naglaps. Nung final namin yung MR, it was only March 11 of uh, 2024. no Ordinarily, if you followed uh, the rules, if an accused files a petition for review it has a 60-day period, no stay period. The court can order that the, proceedings be stayed. But that rule applies if it is the accused who or respondent raises the matter, the issue, to the Department of Justice. Eh, dito baliktad. Kasi ang mga complaint po, dinismiss lahat ng uh, City Prosecutor's Office ng Davao City. Kasi wala talagang basihan. Uh, inexplain isa-isa ng Uh, City Prosecutor uh, Office of Davao City bakit walang basihan yung mga complaints against Pastor Apollo Kibuloy. And dito, dapat sana ipinagbigyan din kami na uh, ma-resolve muna yung motion for reconsideration. Kasi uh, nakita nyo mga kababayan, hmm? nakita nyo na, umabot pala ito ng kulang-kulang four years na. Ano ho? Ganito kasi yon, di ba? nag itong mga komplainan kay uh, Kibuloy noong 2021 pa. So ngayon, 2024 na, almost 4 years na. Pagdating nitong uh, January 2025, magpo 4 years na yan. Ano ho? Ngayon, kung mayroon ka palang, ano, alimbawa itong mga nag di ba? Mayroon pala siyang matibay na mga ebidensya. Ito nga yung mga kababayan, yung isang uh, basihan ko, kahit hindi ko pa po nakikita, no? Naalala niyo nung naalala niyo yung ano, yung una nating reaksyonan na naniniwala ako kasi nga nung nandoon tayo sa Davao, kausap natin si uh, Pastor Kibuloy, ang sinasabi niya, ang nagdedeli talaga ng kanyang kaso sa Amerika ay ang Amerika. Sila nakahanda na, 'di ba? Nagpalabas nga si Pastor Kibuloy ng kanyang uh, uh, record uh, recording ano, Boy, voice recording. At sinabi niya, ang abogado niya sa Amerika twenty 20, 20 or 20tong abogado niya ng mga dekalibre, di ba? Nakahanda na sila doon sa Amerika. Ano ho? Ngayon, ang ipinagtataka dito ng kampo ni Pastor Kibuloy. Bakit kung matibay ang kanilang uh, hawak na ebidensya, bakit hindi nila pinabilis yung kaso or hindi kaagad nila uh, inasikaso ito? parang doon sa mga panahon na yon, maaari natin isipin, oh, panahon pa yon ni uh, PRRD, tama? So, hindi nga magkaalyado, kung mo hindi talaga, mag, although naman talagang Amerika, kahit nga si PRRD at saka yung Amerika that time, hindi naman talaga ganun katulad ngayon, ano ho? Pero, madalit sabi mga kababayan, nung panahon na yon, ah, Sabihin na lang natin, granting na yung Amerika, hindi sila makapurma kasi ang presidente pa noon si Marcos ah, si Duterte at si Duterte at si Kibuloy magkaibigan. Eh nang dumating ng panahon ng 2020 to, naging kaalyado na nila itong si Marcos ng Amerika. Bakit right there in din, bakit hindi nila ito ginawa? Nakikita nyo, nasusundan nyo ako mga kababayan? Nasusundan nyo po, ano ho? Ganun man din ito, dito na ngayon sa Pilipinas panahon pa ng 2021, ang Pangulo si PRRD. Maaari, sasabihin din ng iba. Ah, kasi yung mga nag-complain takot. Or kaya hindi nila kaya dahil alam nila, dihado sila. Antay na lang nina matapos ang termino ni Pangulong Duterte. Dahil magkaidikit ka naman si Kibulad kasi uh, Duterte. Paano ang magagawa natin? So, in that sense, mga kababayan, pupuy nating isipin na... Maari, no? Ito'y ano lang, analyze lang natin ito ano ho. Maaring isipin or ito yung maaring ginamit nilang picnic ng mga nag-file kay Kibuloy noon na wag muna ngayon kasi hindi pa natin kalyado or magkadikit itong si Kibuloy at saka si Duterte. So hindi tayo mawawalan tayo ng saysay. -say. Palagpasin muna natin total 2020 to, magpapalit na ng pangulo. Okay? Ngayon, Nagpalit na ng pangulo at lahat-lahat. Nung 2022, alam niyo naman, 'di ba? O. Sige, sabihin na, sabihin na lang natin. Uh, tapos na 'yung 2022. Uh, maano pa rin, magkadikit pa rin. 'Di pa rin agad-agad na ganito na ngayon ang sitwasyon ng ng Duterte at saka Marcos, 'di ba? Maayos pa rin noon. Pero tandaan natin mga kababayan, bago pa mga ang 2022, marami na po ang mga nagbaliktaran taran na ng mga DDS na nakiunitim. Nandiyan na nga si Maharlika, di ba? Ano yan? Uh, solid loyalista talaga ni Marcos. Pero bumaliktad yan. Marami po ang uh, bumaliktad na ha? mula sa kampo ni BBM. Ngayon, ang tanong mga kababayan, di ba, nung 2022, hindi na nila ka uh, hindi na mag, ang presidente ay iba na at wala nang kapangyarihan si PRRD para kung sakasakali ma itong si Pastor Kibuloy kung ano man ang kanyang kinakaharap na kaso. Bakit, Pinatagal ninyo ng ganito katagal. Itong mga ganitong katanungan mga kababayan, ito yung pumapasok sa aking pag-aanalay. Sabi ko, kung matibay pala ang inyong hawak na mga ebidensya, bakit pinatagal nyo ng ganyang katagal? Tapos ngayon, bigla naman, napakabilis naman ng kanyong galawan. Ayon nga dito sa si isang aboga, ito si kay attorney Israelito, di ba? Tur Di ba ka dapat ang normal nito ay mayroon ng dalawang buwan or 60 days? Pero nangyari ilang araw pa lang, pagkatapos nila mag-submit ng, ng temporary ano, motion. Ano? Nag-motion sila eh, di ba? Pinagbigyan sila pero ilang, araw lang. Ano ang inyong napapansin mga kababayan? Di ba ka? Kung ating papansinin, malaki ang posibilidad na may political motive itong nangyayari kay Kibuloy? Oh, sabi na naman ng iba dyan, pinagtatanggol mo yung kriminal. Pinagtatanggol mo yung mga kriminal, Bantag, kriminal, uh, Kibuloy, kriminal, Tibis, kriminal. Hanapan mo naman sila ng proof. Asaan ang ang proyba mo ng mga kriminal na si Kibuloy at saka itong si Bantag at saka si Tibes, mayroon ka bang ipapakita? na convicted na sila sa kasong kriminal. Di ba mga kababayan? Hindi tayo na kailangan makipag-away dito. Laliman lang po natin sa pag a -analyze. Bakit nangyayari ito? Bakit sa tagal-tagal na may chance na sila, napalitan na ang Pangulo, may chance na sila, bakit hindi nila ginawa? At bakit kung kailan matagal na, tulog na tulog na, kung kailan ngayon mayroong parang uh, naging issue na saka pa kayo lahat nagsitamblingan dyan ang bilis ninyong gumalaw. Nasusundan nyo ba mga kababayan ang ibig kong sabihin? Nakukuha nyo po ba ang aking pag analyze Ituloy pa po natin ito. Bago lang namin na file. Wala pang isang buwan eh. Oh, so, uh, to say that uh, na bigyan na kami ng chance is really to our humble mind is really not enough because the complainant was given more than three years in the Department of Justice. It slept there. No? And now, nung kami naman ang nag-invoke ng aming right, sana naman ay pakinggan din kami. Isa-isahin at uh, estadihan bakit yung, re yung kaso na rape daw na nangyari nung September 1, 2014 ay final December 18, 2019, five years after. At saka yung date pa, hindi pa tama kasi August pala yung give us this day. At saka ni hindi man lang siya nagreklamo na nandun naman yung father na during that time and yung mga pamilya niya because they were in Davao. All of these... Yan mga kababayan, ikuninto na rin sa amin ni uh, Pastor Kibuloyan, di ba? nakapagtataka, andoon yung pamilya mo, ikaw kung nirape ka, andoon naman ang pamilya mo, hindi ka kumikibo, ano bang ibig sabihin yan? Ayon pa nga doon sa kwento, di ba? Mismo yung isang Ukrainian na babae, di ba? Di ba sinabi niya doon sa ating interview sa kanya noon? Di ba nang mayroon naman tayong interview dito nang nakapunta kami diyan? Paano siya ma Eh hindi na nga siya hindi na sila member. Tapos Nagpabalik-balik pa sila dito sa kingdom tapos kasama yung kanilang pamilya ha kasama ng kanilang pamilya nag ano yung nag nagtutor pa sila sa ibang bansa Yun ba yung ni Rape kasama yung mga pamilya mo tapos nagtuturo kayo sa iba't ibang bansa paano yun mga kabayan nangyari Ito ngayon yung iginigit ng kampo ni Pastor Kibuloy na dapat bigyan din naman sila ng tsansa na suriin din muna nitong ating mga korte. Ito yung pinuputok at hinanakit ng kampo ni Pastor Kibuloy. Na gigits nyo mga kababayan ang punto dito? Nagigits nyo po ano Yan po ang talagang uh, tinitingnan ngayon at pinuputok ng hinanakit nila Pastor Kibuloy. Maliwanag yan mga kababayan. Ano ho? Yan po yon ha? So, tuloy natin. Kasi ganito, no? Bukod pa pala, pala dyan. Kasi kung ano yung karapatan na tinatamasa po ng nag-aakusa, ganun din po yung akusado. Sa atin pong batas, pantay po yan, binibigyan po lahat ng karapatan. Kung ang nag-aakusa ay papakinggan po ng korte, sa kanyang mga akusasyon laban sa isang uh, tao, individual, likewise, yung inaakusahan, may karapatan din po na dinggin din ang kanyang side. Tama po ba? Yun ang iginigiit ng kampo ni Pastor Kibuloy na hindi ito naiintindihan ng mga bayarang vlogger at mga insaymada vlogger na akala lang nila, oh, kibuloy, may arestwaran ka na. Oh, saan ka nagtatago? Oh, anak ng Damocles. Napakasimple lang ng mga argumento ninyo. Ha? Mayroon kasi ako nakikita ganyan ng na mga vlogger no? sa mga... mga kalaban or mga basher ni Pastor Kibuloy. Sabi ko nga ako, hindi ako member ni Pastor Kibuloy. Vlogger lang tayo, ano? Independent vlogger. Pero, sasabihin nila, bakit kayo kumakampi ng kumakampi dyan? Bakit nga ba? Ito na lang diretsyong yung sagot sa'yo. Sige nga, kung ang tatay mo, ang pamilya mo, nanay mo, asawa mo, kapatid mo, yung malagay sa lagay nila. Sige, sagutin mo. Anong gagawin mo? Sagutin mo. Anong gagawin mo? Oh, hindi nila masagot yan, mga kababayan. Kasi gusto lang nila mang uto ng kanilang mga followers at hindi nila ipinapaliwanag yung mga kasukasuan na ang kaso, yung may nagkakaso at yung kinakasuhan, for parehas po yan may rights. At siyempre, nagre-resist yung isa kasi nga hindi siya binibigyan ng pantay na karapatan. Nagigits nyo po? O talagang sadyang mahina lang talaga kayong mga ensaymada vloggers? Yun ang pinupoint dito ng side nitong mga akusado. These matters are supposedly part of the motion for reconsideration that we filed in the Department of Justice. And if these would be considered, um, I'm very sure that um, there might be a change of heart. And I think the accused is entitled to that, to be given leeway in asserting their rights under the law. Attorney Menggabi si Admar po ito. Um, yes. katakata ka nga kasi yung turn of events um parang mako mo agad eh kasi sabi mo nga uh, after three years muling uh, binuhay ang uh, kaso na ito. Ano ang uh, ginawa noong mga unang uh, taon? Bakit hindi ito binuhay? At uh, nagkataon lang ba na uh during sa umiinit yung uh, uh, issue din, 'di ba? Uh, sa SMNI Kay Pastor Apollo, sa mga Duterte, dito sa mga ano na ito na nabuhay ulit itong mga kasong ito. Kaya hindi mo maisasantabi na yung mga supporters ng ating Butihing Pastor, eh tumaas talaga yung uh, kilay. Bakit eh, ganito? Uh, Kung baga magdududa sila na lahat ng ito, eh parang alam mo na yung issue sa politika. And yet, itong si uh, Senadora uh Rice Arisa, ah, ah. ang nanguna pa ah, sa pagpapalabas sa ah, nitong ano pero noong panahon noong mga unang mga ah, taon eh hindi naman siya nagkaka, nagka nagka ah, dito. Oo nga, oo nga. Um, we cannot help but suspect that this is really politically related because in the past Uh, wala naman nagpakita ng ganong interest si senator Condi po dito sa kaso with due respect to her uh, wala naman yung pangalan niya noon hindi naman uh, na ririnig namin na nagpa follow up sa kaso na ito ngayon lang po na uh, umiinit yung mga kaso against uh, pastor Apollo Sikaboly na bigla na lang uh, nabuhay itong Uh, kaso na ito, kaya nga uh, there are reasonable grounds to believe na yung pagbuhay ng kaso na ito ay may kaugnayan nga sa politika. Yun ang duda namin at parang sa tingin ko rin parang may basihan din. oh yan. na tayo titigil. Kayo mga kababayan, naniniwala ba kayo doon sa sinasabi ni Atty. Israelito Torion Ako man mga kababayan. Bakit? Tinan nyo, ha. Pumapasok na sila sa sorbi ngayon eh, itong si Risa. Pumapasok sila sa sorbi na ngayon. Magka... <laughs> dapat magtambal si Tamba at si Risa, mga kababayan. Ano? Sila dapat. Alin man sa dalawa? Sila yung o, umano ng Vice President or President. No? Sila, sila magtambal. Kasi pumasok na sila mga kababayan eh. Kaya lang, sila yung ano, naunguna sa bandang huli. <laughs> Pwera biro mga kababayan, ano ha? Ito kasing nakakapagtaka. Itong si Risa pala, wala naman pala itong kainte-interes noon eh. Hoy, Senadora Risa Mahonteberos, wala ka naman palang kainte-interes noon. Ah, siguro naman, senador ka, alam mo na siguro eh. May kasong ganyan si Kibuloy, eh, matagal na. Bakit nung panahon na walang nag-iingay nito, hindi ka man lang nag gano dyan, nagsalita? Eh, bakit? Ngayon ba kasi paparating na, na naman ang eleksyon? Or may pinaplano ko sa 2028? Why? <laughs> Baki ano nga po sa amin? Eh, wala na eh. Lumang-luma na yung mga galawan ninyo. May style nyo, mga bulok, mga politiko. Nako, wala na yan. Hindi na kayo obra sa taong bayan ngayon. Hindi na panahon nito ngayon ng mga ano, yung radio, radio, transistor radio. Hindi na. Oo. Panahon na po ngayon ng mga social media vloggers. No? Wala na po yung dati. Pag sinabi ng radio station, pag sinabi ng mga mainstream media, television, ayun na yung paniniwalaan ng lahat ng wala na. May alternative nga po ngayon ang ang mga Pilipino. Ano ho? At hindi niyo na po basta-basta mabibilog ang mga utak. Okay? So, ayan mga kababayan. Yan po. So, malinaw dito ano ho, sa ating nakita malaki ang chance na ito pong nangyayari kay Pastor Kibuloy ay politically motivative. no? kung talagang hindi ito politically motivated, dapat, dapat noong pa, nagsikilos na kayo. Dapat noong pa, ha, binigay nyo na yung best ninyo. Dahil, tagal-tagal na naman ni, ano eh, two years na, si Marcos na nakaupo, hindi na, hindi na magkaalyado si Kibuloy at si Marcos, di ba? <laughs> si Duterte, Pangulong Duterte ang kaalyado ni Pastor Kibuloy eh. O, bakit ngayon na kayo naglitawan? Kasi ngayon lang, kailangan, ride on din tayo. Sikat na sikat ngayon, mabangong mabango si Pastor Kibulo, dami dami-daming followers. So, oh. mga vloggers, eh, kahit pa pangit ang isabihin sa atin ng mga vloggers ngayon diyan mga kakalaban natin, mga kakampi ni Pastor Tibuloy, at least publicity pa rin yun. Kakapal na mga pagmumukha ninyo mga politikong tambalos-los. Nakikiride on kayo sa kasikatan ng kasikatan ng iba. Ano ho? Hindi kayo na napapansin mga kababayan. Isang napakalaking katotohanan sa ating bansa. Hmm? Napakalaki po talagang bagay ang publicity. Tandaan niyan, mismong si BBM ang umamin na hindi daw siya makakarating kung hindi dahil sa mga trolls. May point ba tayo rito? Kung mayroon point tayo dito, o di comment nyo dyan kung agree kayo sa ating sinasabi. Oy, teka, bago tayo magkanuhan, may nagpakulay, yo. Oh. Teka. Mami Ling Kitchen, ah. Ang bait naman yung mami Ling Kitchen. Siguro, masarap na naman ang kanyang kumita ito sa kanyang mga niluluto, no? mam ma mamamiling Kitchen, maraming salamat sa Diyos, no? Uh, buhay naman ng pakulay. Isa sa mga pangilan-ngilan na nakakaalala sa atin, magpakapi, magpa, magpa soft drinks, magpa, magpalamig. <laughs> Maraming salamat po, Mami Ling Kitchen. Ah. Thank you. Uh, at uh, God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Okay, nakuha nyo ng pun pun punto na yun. Ito, ah. uh, punta naman tayo dito mga kababayan. Pag-usapan natin ngayon yung kay Arde, no at saka kasi Trillanes na Butata. Ito mga kababayan. Ito muna. Panoorin niyo ito. Butata si Trillanes dito, ah mga kababayan. Uh, bakit butata? Paliwanag ko sa inyo. Ito, panoorin muna natin itong video na to. Binulgar ni dating Senador Antonio Trillanes na nung Desyembre pa nasa Pilipinas ang International Criminal Court Investigators kaugnay sa War on Drugs. Tingin din niya sa kalawang bahagi ng taon ilalabas ng ICC ang warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basta. Nakapasok daw at nakaalis na rin ng Pilipinas nitong Disyembre ang mga investigador ng International Criminal Court kaugnay sa gera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isiniwalat yan ni former Senator Antonio Trillanes. Ito pala mga kababayan ang maraming alam eh no? Biroin mo, siya mismo nang galing. Ano ba ang katungkulan ni Trillanes ngayon? O, oh, aba eh, <laughs> Marcos, mas may alam pa yata ito kisa sa mga tauhan mo eh. Biruin mo, nakapasok daw at nakalabas ng bansa ang ICC. Wala kayong alam dyan? Boyeng, tutulog-tulog ka. Mukhang dapat palitan kayata ni Trillanes ah. Si Trillanes mas alam eh, nangyayari di ba Yung ICC daw po mga kababayan, ano? is the fourth kasi no ba makakatanggap lang ng impormasyon hindi na niya idinedetalye kung gaano katagal ang mga ICC proper at kung ilan ang nagtungo sa bansa pero pa... okay mga kababayan maliwanag na po 'yan ano yung ICC nagpunta dito sa uh, atin daw bansa at bumalik na rin at hindi na daw niya idinedetalye kung ilan no at kailan at ba, wala na siyang idinedetalye pero sinasabi niya naglabas-pasok dito yung ICC ano ba yung ICC alam naman po natin ang ICC 'di ba ito yung uh, wala na pong jurisdiction sa ating bansa at wala silang karapatan na mag-imbestiga dito sa ating bansa. Sa makatuwid mga kababayan, ha? Ito pong ICC, insulto po ito sa ating hudikatura. Tama? Insulto po ito dahil bakit? International Court po ang tawag sa kanila. Bakit? Bakit insulto? Kasi po may gumagana korte po sa atin dito sa ating bansa na gigits nyo, mga kababayan. Di ba? So, pag pumasok po ito, that is tantamount to say, iniinsulto niya ang hudikatura natin. Tanong, BMR, bakit mo nasabing butata itong si Trillanes ng uh, Supreme Court? Okay, balikan natin uli. Di ba sabi ko sa inyo, pag pumasok dito yung ICC, iniinsulto niya ang ating hudikatura or ang ating Supreme Court. Okay? Ngayon, papaano nangyari na nabutata dito si Trillanes? Ito, tingnan nyo. Ayan, no? Kanina lang po yan, just in. Sabi dito, sa News 5 yan, no? Basahin ko na lang dito sa malapitan, mga kabayan, ha? Pero ayan, nakikita nyo, nakikita nyo ba? Basahin ko dito, ha? Ay, teka. Sa kabila pala. Ito. Na nakikita nyo na mga ka... Ayan, ayan. Nakikita nyo na. Ay, teka. Ay, hindi makita yung... Nasa taas po yan yung ano niyan. Hindi ko lang ma... In-screenshot ko lang kasi. Pero nasa taas ang caption niyan. Ito yung caption niya, oh, sa taas. News 5. E diniklarang uh, unconstitutional ng Korte Suprema. Pasensya na kayo sa aking uh, pronunciation, ah unconstitution an uh ang constitutional <laughs> uh, ng Korte Suprema ang proclamation number 572 ni dating pangulong Rodrigo Duterte na nagpapawalang bisa sa amnestiyang iginawad kay dating senador Antonio Trillanes IV Tay BMR. na ano ba? Pa paano mo nasabing butata dito si Trillanes ng ating Su Korte Suprema? Okay, balikan natin. Di ba yung sinasabi niya yung ICC nandito na daw sa Pilipinas? Ha? Di ba tantamang to say na iniinsulto niya yung Korte Suprema? Ngayon, ano ang masasabi mo, Trillanes? Gumagana pa lang ating Korte, oh. Ayan, no? Katunayan, ibinasura ng Korte Suprema yung Proclamation number no. 572 ng Pangulong Duterte. Yung nagpapawalang bisa sa amnesty iginawad sa Sino Sino bang naggawad ng amnestya dito? Di ba si Noynoy? Di ba nag -ano to nagkudita to ng araw? Baka ito yung ito yung amnestya na nakuha niya. Nasusundan niya mga kababayan. Baka ito yon ano? So ano ngayon, Trillanes, ano masasabi mo rito? Ha? Ano mo masasabi mo, Trillanes, dahil dito, ano ka eh, uh, pinaburan ka ng Supreme Court eh, na pinapapasok mo rito yung ICC, yung pagpapasok mo ng ICC na yan, yan ay nangangahulugan na wala kang tiwala sa ating korte. At ngayon, Itong Korte Suprema ng Pilipinas na hindi mo pinagkakatiwalaan nagdesisyon ngayon ha ah, napawalang-bisa yung proclamation number no. 572 ni PRRD na nagpapawalang-bisa doon sa amnestiyang natanggap mo doon sa nakaraang administrasyon. Ano masasabi mo ngayon? Sagutin mo nga yan, Trillanes, kung kaya mong sagutin yan. Ano ngayon ang implication sa'yo nito? Maniniwala ka na ba sa Korte Suprema natin? Kasi kung hindi ka maniniwala pa rin at agpipilitan mo pa rin ang ICC sa ating bansa, huwag mo itong tanggapin. Tama? i mo ito. Ganon man din, ganon man din, ipabaliktad mo yung order or yung decision nung pagpapalaya ng anak ni Buying, pagka-acquit, bakit? Kasi pag pinapasok mo yung ICC dito, pinapawalang halaga mo ang ating Korte Suprema, tama? Oh. Naayon sa ating saligang batas, walang karapatan dito 'yan manghimasok sa ating bansa. Ikaw ang nagpipilit. Biruin mo yan. Alam na alam mo, nagsipasok, lumabas, pumasok pala dito. Oh. Nakukuha niyo mga kababayan ang ating pinupunto dito? Ha? Huh? O okay, kita mo, may troll na pumasok dito. Oo, may pumasok dito, Sumar. Itong ano, itong... I-delete nyo na yan. si uh, sipain nyo na kagad yan. Walang, walang karapatan dito yan. Kasi bangag po yan. Adik po yan, mga kababay. mag po yan, ha? Malapit na, malapit na. Pag nakabalik ang Duterte, alin man kay Duterte, bantag, makabalik sa pwesto, no? Tulog uli kayo. Matutukhang kayo panigurado. Sama nyo yung mga vlogger ninyo, mga bayaran, ha? mga ensaymada vlogger. Dahil i -re request ko talaga, once na makabalik ang Duterte or si Bantag, makapw makapwesto lang, maging senador si Bantag, nako. I-re-request ko talaga kay Bantag at kay, eh, sa mga Duterte, lalo si Baste. Her Pulikil, isama nyo po yung mga vlogger. Oh. Pati yung mga troll, isama rin. Tiyak, napakaraming mga bangag dyan sa mga troll na yan. Akala nyo siguro ha? Akala nyo matatakot nyo kami? Kung kayo gumagawa ng masama, hindi kayo natatakot? Kami gagawa ng mabuti, matatakot kami? Gago pala kayo eh. Ha? Ano mga kababayan? Papayag ba tayo? Tayong gumagawa ng mabuti? Tayong gumagawa ng tama? Tayo ay matatakot? Aba wag! Wag natin pabayaan na magpapabuli tayo sa mga tarantado, umaasa, ha? sa pera, sa ayuda na nanggagaling sa mga tambalos ng na mga politiko. Manindigan tayo. Ilabas natin ang ating katapangan. Hindi tayo nakikipaglaban sa kanila, laban sa laman at sa dugo. Laban sa prinsipyo. Laban sa katinoan. Dahil maraming buang na naggalat sa social media. Isa na yung nagkukomment ngayon dyan. Oo, drug test niyan. I-drug test natin, hair follicle. Sabi ko sa inyo ha, ah, maka manalo lang si General Bantag. Marami talagang iiyak na mga bangag na mga vlogger, pati mga troll. Ha? Ah? Pagka kukomment-comment kayo ng mga troll, comment din kayo kay ano, kay Captain Dado sa Pinoy Survivor, comment kayo doon dahil lilista kayo ni Captain Dado. <laughs> Didelete kayo, pero nakalista kayo. <laughs> Wala akong sinasabing ano, ha? Nilista lang naman mga pangalan ninyo. Wala naman akong ano doon. Hmm? Ililista kayo, ha? Gago itong mga, ang dami nagsisipasok ng mga baliw. Palibasa kasi mga vlogger nila galing mental, eh. May certificate sa mental, kaya pag makapagkalat ng kanilang kabaliwan, ganun-ganun na lang eh. Kumikita pa sila niyan. Akala nila siguro makakapurma sila dito sa atin. Ay nako. Pwes nagkakamali kayo mga baliw. Hindi nyo kami kaya. Ito mga kababayan, bago tayo magtapos, no? Mag alas 8 na pala. Yung iba sa atin pupunta sa Banateros Brothers no sa SMI din. May programa sila ngayon. So, bago tayo magtapos, tingnan po muna natin ito, mga kababayan na latest uh, survey no? sa so, senatorial. Ito, mga kababayan, no? Tulfo. Tulfos? Ba, dalawang Tulfo ito. Bintulfo at saka Erwin. Kasi tulfos, o oh. Tulfos, may ese eh. Soto, Duterte, Go, Lakson, Led, Okta, senatorial bids for 2025. Sana makapasok na si General Bantag dito. Kaya lang, ewan ko, paano bang ano natin. Dapat paingayan na natin si General Bantag para makapasok na dito sa mga sorbe. Mga kababayan, magingay na kayo. Si General Bantag, eh talagang tatakbo po yan sa pagkasinador Ayan, no? Yung isa nga, eh... ay <laughs> Yung isa nga, nag-ano nag na eh. Yung uncle ninyo, nag-ano na nga siya eh. Si Senador daw siya eh. Nangingin na nga siya ng ayuda eh. <laughs> Manila Philippines, broadcasters Erwin Tulpo and Ben Tulpo and former President Rodrigo Duterte are among the top senatorial candidates in the 2025 election. Based on the first quarter, tugon ng masa sorbi by OCTA Research from March 11 to 14, 2024. Axi IS Party List Tolfo, also House of Representative Deputy Majority Leader, is held, is ahead of the, uh, of the pack with 58.4% preference followed by former Senator Vicente Tito Soto the Third at 51.7%. Reelectionist Senator Christopher Lawrence Bongo, broadcaster Tulfo, Duterte, and former Senator Pampilo Lacson complete the top 6 position. Ayan na. Others in the potential Magic 12 are Senator Ronald Bato de la Rosa, former Senator Emmanuel Pacquiao, Senator Ramon Bong Revilla Jr., Senator Josefa Emilda Aimee Marcos, and Senator Pilar Juliana Pia Cayetano former Manila Mayor and Presidential Aspirant Francisco Isko Moreno Dumagoso is the newcomer in the Magic 12. Oh, pasok si Yorme, palakpakan. Palakpakan natin si Yorme mga kababayan, pasok lagi no. Re-electionist Senators Francis Tolentino, Manuel Lito Lapid. Oy. Senador pala si Lito Lapid mga kababayan. <laughs> si ba yon? Nakikita nyo ba siya sa mga hearing? Ano bang committee ni, ano, ni uh, Little Lapid? Physician Willie Ong and Interior Secretary Benjamin Abalot, ay Abalos <laughs> Junior al also statistically included in the magic wow pasok si ano Abalos ha mga kababayan pasok si Lolo Abalos nyo Oh, papayag ba kayo? Ayan. Mm. Kayo na ang magano mga kababayan, kung sino ang gusto ninyo dyan. Basta ko dyan, na uh, Isko Moreno, kung tatakbo siya, at Senator Bungo. Kayo, kung uh, sino pang gusto ninyo dyan. Basta sa akin, kung uh, Team Duterte, sino ang suportan ni PRRD, yon ang uh, susupport so natin, mga kababayan. Ano ho? Markiling Kontol, shoutout sa'yo. Ayan. Huwag na yung tulpo na yan, sabi ni Libis Vlog. Puntiveros uh, X, sabi ni Ivan Rex Sajol. Magandang gabi sa iyo, ma'am, sabi ni Villamor kay Marites Ruperes. BBA, mag-drug test ka na para sa bayan, sabi ni Spike Limbo. 586 li uh, 580 likes, 1 to watching, like guys, sabi naman ni uh, Shasimpaya. Ayoko na magano mag uh, makiusap ng like. Para kasi ang mahal doon sa ibang mga troll eh. Mahal mahal ang bayad sa kanila magpindot ng like, kaya ayoko na. Tanod si Lito Lapid tol. <laughs> Ganun ba tol? <laughs> Tanod pala yon tol. Hindi ko alam. Ngayon ko lang alam tol. Din siya ka na. <laughs> Romulo Soto, good evening VMR. Magandang gabi VMR at sa lahat, sabi ni Kuya Rafi D. Sinador, pero walang balita, sabi ni Bing Bustillo. <laughs> Chacha, ibasura. Sipain ang mga buwaya. National emergency. Huwag pagtripan ng bansa, sabi ni Si. Yan. Good evening po, uh, Bro BMR, sabi ni Efren Impante. Sa batang kiyapo, sabi niya gusto. <laughs> Ay, ganun ba? Sinador pala sa batang kiyapo yon. <laughs> Hindi ko kasi nakikita eh. Akala ko, hindi na senador. Lebes Vlog says, MLA so sabi ni siya, simpay. Ganyan si, ano to? Hindi lagi nagpaparamdam, sabi ni Winnie Quadera. Ah, si LL. Hello, Winnie Quadera, sabi ni Bill Yamor. Tanod yan. Sino buboto kay Ngiwi? Sabi ni Angelina Matsuwe. Yung mga ano, mga troll, tsaka yung mga bangag, yon boboto kay Ngiwi. <laughs> No Pacquiao vote. Bantag dapat mga Solier ang nasa Senado. No Abalos. No Lapit. Abalos exit. Sabi ni Zelda Aiko. Abalos, naka, da, uh, down si Abel Bartolata. Pasok si Abalos sa Inidoro, sabi ni Roman Gakon. <laughs> yung regarding sa pre-rally boss BMR, huwag kalimutan. Ayan, bago tayo magtapos, sasabihin ko sa inyo yung regarding sa prayer rally. Hakbang ng maisog. Kung saan at kailan. Ha? Bago tayo magtapos. Si Lapis, swelo lang ang gusto kaya tumatakbo, sabi ni Jimmy, Jimmy Talaro. <laughs> Abalos, los, los na, sabi ni Rigan Magaspag. <laughs> Efren Impante, long time no, si missing yo. Sabi ni Shia Simpay. Basta hindi dilawan, sabi ni Skynet. Mobe Committee, si Lito Lapid. Ay, committee ba sa Mobe? <laughs> Baka nanonood lagi kayo, hindi natin nakikita. Nanonood ng ano, Antman. <laughs> Kasi di ba yung isa, nanood lang ng Antman, nagpresidente, nanalo. Baka ginagaya. Noto Abaloslo, sabi ni Emeline Ibuna. Siya simpay, Emily Sose, sabi ni Libis Vlogs. Yes, tama ka Brad Baymar, hinihintay lang ang anunsyo ni DJ Bantag para kampanya na natin. Rodsky. Rodsky, ayon doon sa unang panayam, live interview ni ng Banatbay, ni, ng Banateros, kay uh, General Bantag, ay tatakbo po. May ano po. Basta ta taong bayan po ang mudala kasi wala po siyang pera. Kaya wag na po tayo magdalawang isip. Tatakbo po si General Bantag, mga kababayan. Umpisa na natin ngayon. Lord no? Noto sabi ni Skynet. Miss Six Cigar, Hello Ma'am, sabi ni Efren Pante. Ako din, PRRD endorsement, yan ang iboto ko, sabi ni Bungo Julius. Emily ni CC MLSO, sabi ni Sha Ibuto yung matitino, wag ang tulfo, sabi ni Spike Limbo. Oo, yung maisog, mamaya. Basta tambangag at humtiberos, Emily ni Bona. Reshapol ginawa, okay yan, pipili lang kami, sabi ni Winnie Cuadera. Ilabas ang mga witness na nilikom ni Bayros at palay detector. Sigurado binayaran mga yan, sabi ni Lani Mail. Uh, tingnan natin kung talagang binayaran sila. Ha? Uh, ayon kay Ati Lani Mil, check natin yan. Tingnan natin. Sana nga, no? Sana nga, mga uh, malay detector test. Hindi nga, kaya nga kailangan ng cross exam ng mga yan, eh. Traffic tool po, never again, sabi ni Wang Yuni. Thank you, Vimar, sabi ni Ate Charilo. Excited akong bumuto sa manok ni Tatay Digong, sabi ni Bing Bustillo. Nako, hindi gagawin niya ng mga pa-drug test, sabi ni Angelina Matsui. <laughs> Ay nako, pag nanalo si General Bantag at isa man sa Duterte, makikiusap ako talaga. Ha? na mag-drug test hair follicle kasama mga vlogger. BBM resign, sabi ni Wang Yone. Hindi natin ibuto yung mga kaalyado ni Tambalaslo, sabi ni Rigan Magaspag. Tama. Huwag na ibuto si Lapid, Rebilla, Abalos, lalo na mga tulpo. Sana magsabi na si General Bantag tatakbo siya. Bill Boss, Boss Bill, tatakbo po si General Bantag. Lahat po ng mga nandito, 1,100 may get viewers natin. Tatakbo po sa si General Bantag, kaya huwag na po tayo magpatumpik-tumpik. Watching Riyadh, Saudi Arabia, sabi ni Mitaj, uh, Mitaj La. Gandang gabi, Sir B. Mar, sabi ni Lina Abuga. Bago akong subscriber, good PM, basta ako, Duterte, sabi ni Evelyn Inoue. Salamat, Ma'am Evelyn Inoue. Shout out po sa inyo. Salamat po sa pag-subscribe. Huwag ibuto na mga huda sa lipunan, sabi ni Inalin Dapusala. Pinay, ipanawagan ninyo para ipanawagan ninyo Marcos magpa-drug test. Yan, sabi ni Michelle Wallace, no? Dapat panawagan natin Marcos magpa-drug test ka na, hair At live ipapakita sa taong bayan. Long time no see, siya si sabi ni Efren Infante. Matik ako naka-like sa iyo, Vimar, sabi ni Amanda 1984. Salamat, Ate Amanda. Sa Batang Kiapo, Director, sabi ni Angelina Matsuwi. Sir, ang pre ang, ang maisog kailan, sabi ni Oid Aribib. Okay. Okay na mga kababayan, na uh, sabihin ko na po ang pre rally bago tayo magtapos, no? Umpisa na kayata ngayon yung ano, yung Banateros Brothers, no? Kahit hindi pa nagla-like yung iba, sabihin ko na, no? Okay, uh, babanggitin ko na lang mamaya yung mga pangalan ninyo ha, ah, bago tayo magtapos mga kababayan. Okay, babasahin ko na ang mga pangalan na nandito para ma naman ang lahat. Sabi ni Napoleon Berdos, tol po, wag butuhan, pera-pera din. Sa pre rally na tayo ha. Like and subscribe tayo guys, sabi ni uh, Marky Lincoln sa pag-support sa BMR channel. Ayoko na tol magsabi kasi uh, naiinis ako sa mga troll. Parang ang parang bilyon-bilyon ang halaga para magpindot ng likes para sa kanila. <laughs> dito rin makikita rin natin na talagang andito talaga yung magla-like na hindi natin sinasabihan, kusa talaga nila. Yan, 700 nang nag-like. So, yan talaga, no? Okay, eto na po mga kababayan. Ayon po dito sa ating uh, natanggap po. Hindi ko po ito ano mga kababayan, ha? Eh, uh, ito ay ayon lang ito sa ating bubuwet, no? Ang susunod daw na prayer rally, sa ating bubuyeta mga kababayan, it's either mabago po ang lugar, no? Ma malipat or yung pizza kung kailan, ha? Pero dito sa ating bubuyeta ito po sinabi. May maisog rally sa Tagum City. April 14. Tagum City, mga kababayan. Diyan sa Davao din yan po. Davao area, Mindanao. Tagum City. Tinanong ko, sabi ko, paano yung sa Bulacan? Hindi na ba matutuloy? Sagot sa akin, meron din po sir sa Bulacan. April 20. Pero hindi niya po sinabi kung saan sa Bulacan. Yan. Dalawa po ang aabangan natin ngayon. April 14 sa Tagum City. April 20 sa Bulacan. Hindi natin alam kung saan sa Bulacan. at uh, sa Tagum City sa parting Mindanao po. April, April 14. So, itong April, malapit na yung sa Tagom. Kung hindi po magbabago ang lugar, Tagom po. At kung hindi po magbabago ang date, 14 po. Sa Bulacan, ganun din. Pitcha 20. Hindi pa natin alam ang lugar. Hindi niya sinabi. Yan, mga kababayan. Okay na. Ayos na. Nai, uh, ano ko na sa inyo. Yung uh, kung saan ang susunod na maisog rally. Okay, basahin ko na po muna yung mga pangalan ng na mga nandito. No? bago tayo mag-out. At lumipat tayo sa Banateros Brothers. Pangalan na lang ha mga kababayan dahil ano na no. sa yes, taas na tayo. Analisa Dum Dumadigo. Shoutout po sa iyo ma'am. Maraming salamat sa magbisita. Mi Manzano. Lina Abuga. Angelina Matsui. Milpaka Bagwa. Yes to Bantag daw kabutihang buhay, bantag ni Linis ang bilibid. Na linagyan ng hotel ngayon ni Katapang. <laughs> Rex Abukay. Uh, Alberto Mamanaw. Efren Impante, Hans Ja, Amanda, uh, Augusto Agosto Quincy, Kiot Ashley, Ninang, Stanley Manalo. Oh, kumusta ka na, Stanley Manalo? Michael Wallace, Chris Sale, Fernando Destajo, Emilda Aquino, Ebe, uh, Evelyn Inowe, Kabutihang Buhay, Emilda Aquino, Milpa Kabagwa, Jima Talaro, Chris Sale, Orlando Butalid, Efren Impante, It's Me Mai. Confirm po si Bantag Tatakbo ah. Antonia, Antonio, Antonio Amora, Chris Sa, ayan, San, Sandis Napoleon Berdos, Bosbel, uh, Abel Bartolata, Winnie Cuadera, Kuya Raf D, Regan Magaspag, Lulit, Lulito Gabuay, Gilbert Calupis, Esquibel Lianza, Luis Labajo, Vicente Junior Chaga, Higo, uh, Higo, Higo Sore, Wasoreta, Eden TV Channel, Cecil Encarnacion, Skynet, Elmer Tinio, Leonora Lipato, Rinald Montano, Vicente Jr. Chag, Chaga, Oed Aribib, B, ayan, Spike Limbo, Manuel Pabros, Juan Marabillas, Minda Vargas, Eden Mark, Inelinde Posala, Lina Aboga, Rolando Bitito, John Paul In... Inkunado, Maria Cristina Nirol, Mabe, Brett Buladaco, Linda Morales, Marley Official, Stanley Manalo again, Eden Channel, Basta Sagmita, Nordeliza Aquilino, Redmi Cute, Analisa Dumadigo, Michael Wallace, ayan, Miss Jean Maglinaw, Mabi, ayan, Naimbag Narabi, eh. ayan. Okay, mga kababayan. Bridget Sagon, humabol. Ayan na. Kahit wala tayong super chat dito, lahat kayo, binabanggit ko ang inyong mga pangalan. Lahat kayo, binabati ko. Hindi, mayroon palang isa si Mami Ling Kitchen ang nakaalala sa atin, magbigay ng kanyang ano, uh, support. Kahit may pakulay o wala, may like o wala, bahala tayo sa buhay natin. Importante, magbabalita po ako rito sa inyo na makatotohanan. Magbibigay pa rin po ako ng reaksyon at opinion. Maraming salamat. This is Bimar Channel. Una sa lahat, ang aking sa Diyos. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat sa lahat ng aking mga moderators, sa lahat po na mga nandito ngayon, mga nag-like at nag-share, nag-subscribe. Mga kababayan, sa darating na 2025, kung galit ka sa droga, magbantag ka. Your Miss Kumurino, Senator Bungo, Team Duterte, pasok na po yan sa ating listahan lahat. At sa FB page, may tao ba doon? Paramdam din kayo dyan. Ayan, may mga nag-comment si Omar at saka si Helen. Ayan, Omar, Helen, Romy, Ate Charilo, Romy. Ayan, yan lang mga nag-comment. Although marami naman silang pumasok doon. Okay po, mga kababayan. Ayan na po. No? Maraming salamat, salamat muli po sa lahat-lahat. Sana po ay uh, patuloy pa rin po tayo magkita-kita sa susunod na pagkakataon. Yan po! babay po! Ingat pong lahat siyempre sa Pilipinas, as always. Kita-kita tayo sa Banateros Brothers. Isiminay. DZER 1026.